dito kasi para makapagpahinga yung kasama natin na car-race, baka mag-overheat. Nakita nyo dito yung view tsaka yung Mount Matutom dito sa South Cotabato. Okay, andito na tayo sa ARMROS. Ito yung makikita nyong view dito sa ARMROS. So talagang napakaganda. Kita nyo naman, green na green yung palibot. Hindi yung masasayang yung entrance fee nyo at saka yung pagod nyo sa pagpunta dito sa lugar na ito dito sa ARMROS. Okay, kung gusto nyo pumunta dito at may motor kayo, sulit na sulit yung biyahe nyo. Ang entrance fee nila is 20 pesos at saka yung overnight nila is 70 pesos. Okay, may mga close hut din sila sa halagang 500 pesos, hindi na kayo malulugi dyan. Tapos ang isang kinaganda dito, gusto nyo mag-overnight, meron silang maliit na hut dito na nakaharap talaga doon sa mga bundok. Yan, nakikita nyo. Yan yung mga maliit na hut na nakaharap sa bundok. Last glance tayo bago tayo umuwi. Bababa na tayo kasi may pupuntahan pa tayo eh. Ito yung makikita nyo dito. Last glance na tayo. Yan, pwede kayong magpa-picture dyan na nasa harapan ng bundok. Pwede din kayong umakyat dyan sa inaakyatan ng kasama namin para makapag-picture sa full view ng ARMROS. Hanggang dito na lang. Paalam. Uwi na tayo. Bababa na tayo ulit dito sa hagdan nila. So ito yung hagdan papasok sa ARMROS at dito din tayo bababa. Kung saan tayo pumasok, doon tayo lalabas. So paalam and salamat at sana nasayahan kayo at nagustuhan nyo yung video. Please, huwag nyong kalimutan, hindi pa kayo nakapag-subscribe sa akin channel, ngayon na yung araw para mag-subscribe kayo. So pindutin nyo yung subscribe button at huwag nyo na rin kalimutan yung bell notification para ma-notify kayo sa mga bago nating uploads. Please, huwag kayong magsawang sumuporta sa akin channel. Jadel PH for today is out.